Sige, walang makatalo po. Ano po pwede? Ay, arino ka nito? White team. Ay, sambut ka wari.
Protest sa Indalandal eh. Protest sa Indalandal. Ay, kulay! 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 Kulay. Meaning to say kulay lang. Hinahanap natin kulay. Puno na asok! Google ye! Google ye! Google ye! Google ye! Orange siya. Okay. Yung hindi po nakasagot, pila ulit. Google ye! Google ye! Pila ulit. Tagalog sa orange. Kael! Kael! Japan. So, Tokyo. Palakpakan tayo muna. Okay, next. Basahin mo! Basahin mo! Basahin mo! Basahin mo! Tagalog na assignment. Tagalog yung assignment. Magtalo kaya ako rin. Capital City of the Philippines. Ay! Nawakasabi nyo yan! Oy! Sa! Ya! Oh, next! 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 Sabi nila ni Kutang! Capital City of the Philippines, Manila. Sul! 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 Tagalog na Blue Azul. Bang match ang minurol wala ako. Lambot eh. Tagalog na klase. Sili na lang. Okay, Pambansang dahon ng Pilipinas. Pambansang dahon ng Pilipinas, anahaw. Kino mapura na mga kilo? Wala na, wala na. Kami naman, kami naman. Lupang-hinira. Lupang-hinira. Pambansang awit ng Pilipinas, lupang-hinira. Kalala mo? Okay, thank you.